Hinanap po namin yung ano, si Kuya Igbot. Yan, almost 2 hours yung biyahe namin galing Tinambak papunta rito sa Calambang. Kasi may nakapagsabi po na andito daw po sa Calabanga. Tara, punta natin doon. Ikutin natin doon sa ano. Ha? Tara. Dito yung ganito yung palengke no. Tara, palengke. Palagi dito. Ayun, tara. Punta po kayo palengke para hanapin si Kuya Igbot. Kalit ka? Nakalib. Kasama ko po ngayon si ano, ayun, si Kabayaw. Ayan, isang mapagpalang araw po. Ayan. Ayan, mega love shout out Maria Paz Okoshi, Gara at SG. Gandang tanghali. Ayan. Shout out po sa inyo. Beautiful life. Ayan, hello po, hello. Gemma Rapalo, good morning. Good morning. Dito. Andito po kami ngayon sa ano, sa Calabanga. Kasi ngayong araw ay lockdown sa Naga. Almost 2 hours po ang biyahe namin galing Tinambak. Galing po kami ng Tinambak. Ayan, Simply Merce, mega love shout out. Yan, Queens, magandang tanghali po. Kalapi, Kalampitus, Kalapi. Yan. Sana matagpuan namin. At mamaya po babalik na rin po kami ng ano, Tinambak ulit. Ayan, mega love shout out po. Sis Linda Reyes. Ayan. Shout out, shout out. Ayan, papasyuro ko po kayo dito sa Calabanga, sa bayan ng Calabanga, kung saan ay hinahanap namin si Kuya Igbot. Ayan. May nakapagsabi kasi po na dito daw ngayon sa ano, sa Calabanga, naglakad mula Tinambak. Eh, pag nakamotor po, almost 2 hours yung biyahe namin galing dun. Sis Joy, mega love shout out. Francine Gabrera, yan, shout out po. Dito po kami sa market, baka na dito po siya. May mga fishbowl. Nagutom. Lian Alagon, shout out po, shout out Lian Alagon. R&R929. Ayan, shout out po. Sabi ni Gara at SG. Hello, shout out, beautiful life. Talagang beautiful ang life. Nako, nasan kaya napunta na naman? Yan, magtatanong po kami dito. Wala po kayo nakita dito. Baka na doon lang yung sa Tinambak ano. Sige po, salamat. Doon, ikot tayo pa ganun. Gemma Ruales, mega love shout out. Bernadette Amansi. Ayan.
Oo nga po, nawala si Kuya Igbot. Mula nung kinalbo namin, nawala na. Dito na po kami sa palengke ng Kalabanga. Jackie Closa watching from Tokyo, Japan. Mega love shout out. Bernadita Amance